dapat kasama ka. Lipad sa pagbabago, parating na. Di uso ang promeno, tara na. Hawak kamay ang kasi nandinggin sigaw ng bayan. Ikot tayo para sa kaunlaran. Iko, para sa malinis na gobyerno. Iko, serbisyo tungo pagbabago. Iko, ang gobernador na gusto ko. Iko, tara Pangasinan. Tamang panahon na. Halika na. Dapat kasama ka. Lipad sa pagbabago, parating na. Di uso ang promeno, tara na. Hawak kamay ang kasi nandinggin sigaw ng bayan. Ikot tayo para sa kaunlaran. Iko. Bakit si Kiko? Bakit ko pipiliin si Kiko? Bakit ko Bakit dapat si Ramon Kiko III? mabait? Masayang kasama at katrabaho. Handang tumulong kahit kanino. Talino. Nag-aral siya ng high school sa Ateneo de Manila University. Filosofiya at Masters in Education sa UP Diliman. at Doctorate in Public Management sa Pamantasan ng Luzon ng Maynila. Mabilidad. Si Monmon ay isang licensed na piloto at scuba diver. Siya rin ang nauna sa pagpapatayo ng University of Eastern Pangasinan At nagsusulong sa Kongreso ng pagpapataas ng sahod ng probinsya ng Pangasinan. Mapagmahal na ama. Asawa. anak, Kapatid at kaibigan. malapit sa tao, mapagkabataan man, Senior citizens, malaki man o maliit. may programa para sa mga magsasaka, Sa mga mangingisda, Sa turismo, trabaho at kabuhayan. edukasyon, kalusugan. kaligtasan at kaunlaran. Mataas ang lipad pero mapagkumbaba. Magaling pero hindi nanlalamang. Mataas ang pangarap pero hindi nang aakit. Nasa bago ang pagbabago. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Kiko III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad ng Pangasinan. Mula pa Oktubre ng nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho, at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone para po sa loob ng 5 taon. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Kiko III. Kasama nyo
sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan.